This is Irene and welcome back sa aking kusina. If you love puto cheese so much, surely you will love this recipe because we're going to make a fruity version ng paborito nating puto cheese. Yes, gagawa tayo ng banana puto cheese. I will be providing you the full procedure with tips para sa mga first time pa lang ito gagawin. At sa mga nagbabalak na gawin itong negosyo, watch the video until the end because I will give you the full breakdown of the costing para may idea kayo kung magkano ang material cost natin at ang ating estimated na tutubuin. Kindly check the description box below for the written ingredients. So tara, let's get started. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. 1 cup of brown sugar, 1.5 cup of evaporated milk, sliced cheese for our toppings, 5 overripe bananas, 1 teaspoon of vanilla extract, 1.5 teaspoon of baking soda, half teaspoon of salt, 1/4 cup of butter or margarine, 1.5 teaspoon of baking powder, 2 cups of all-purpose flour, 1 teaspoon of white vinegar, and 1 large egg. Kung napapansin nyo, ay overripe na saging ang gamit ko sa recipe na to. Why? First, ay mas madali ito i-mash, so they incorporate more smoothly to our cake mixture. Second, ay mas matamis ito. Overripe bananas has more starch that are converted to sugar. And lastly, mas aromatic ito at mabango compared to the fully ripe one. Next step ay i-add naman natin sa ating banana puree ang ating 1 large egg, 1/4 cup of margarine. Yes, you can use butter or vegetable oil. Margarine lang ang gamit ko dahil mas mura ito compare sa butter. Add na rin natin ang ating 1 teaspoon of vanilla extract and 1.5 cup of evaporated milk, then mix well. Kung wala kayong vanilla extract sa bahay, ay okay lang kahit di kayo mag-add. Dahil mabango na ito, dala ng overripe na saging ang gamit natin. Sa evaporated milk naman, ay pwede kayo gumamit ng fresh milk or kahit powdered milk. Then dissolve nyo lang ito sa 1.5 cup of water. Ngayon naman ay i-add natin ang 1 cup of brown sugar. Then mix well until well dissolved na ang ating sugar. If you're trying to make a cake like chiffon cake or vanilla sponge cake, it should be spongy or dry, so stick with white sugar. But if you're making fruit cake like banana cake, you may want a moist and rich texture, so brown sugar is the best choice. You can also add cinnamon to add flavor to your banana cake or cupcake. Now, let's proceed to our dry ingredients. Sift 1.5 teaspoon of baking soda, 1.5 teaspoon of baking powder, half teaspoon of salt, at ang ating 2 cups of all-purpose flour. Sa flour, pwede kayo gumamit ng cake flour, first class, or third class na harina. Ang gamit ko dito ay first class. Make sure na ang baking powder nyo ay okay pa. Para malaman kung okay pa ito, ay mag-add kayo ng hot water sa 1 teaspoon of baking powder. Pag ito ay nagbubbles, ibig sabihin ay okay pa ito. Pag hindi na, ay discard nyo na at palitan na ng bago. Bakit tayo naglalagay ng salt to our puto mixture? The main function of salt is to enhance the flavor of the other ingredients. Salt also provides a balance of sweetness to our puto mixture. Baking powder naman is used to lighten the texture by creating bubbles in wet mixture. In short, leavening agent siya, pampaalsa ng ating puto. Ngayon naman ay mag-add tayo ng 1 teaspoon of white vinegar. Vinegar reacts with the baking soda and release carbon dioxide, a gas that helps our puto rise as we steam them. Now, proceed naman tayo sa paglalagay ng banana puto mixture sa ating mga molder. Ang gamit ko ditong molder ay medium size. Gagamit tayo ng measuring spoon para uniform lahat ang kapal ng ating puto. 2 tablespoon of mixture ang ilalagay natin each molder. At habang naglalagay pa tayo ng banana puto mixture sa ating mga molder, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Sa second batch naman ay gagamit ako ng large size molder na may cupcake liner. 4 tablespoon na banana puto mixture ang ilalagay ko each molder. Watch the video until the end dahil i-explain ko sa inyo kung ilang banana puto ang magagawa natin sa recipe na to kung medium size or large size molder ang gagamitin natin. Make sure na kumukulo na ang tubig bago natin isalang ang ating steamer basket. At huwag kakalimutan takpan ng clean cloth ang takip ng ating steamer para maiwasan matuluan ng tubig ang ating mga banana puto.
Steam over medium heat for 8 to 10 minutes para sa medium size molder and 12 to 14 minutes naman for large molder. For medium-sized molder, after 8 minutes ay ilalagay natin sa top ng ating mga banana puto ang sliced cheese. Then, steam natin for another 2 minutes. Ang gamit ko dito ay Eden cheese, which is mabilis mag-melt kaya nilalagay ko ito 2 minutes before matapos ang steaming time. Reminder lang, huwag tayo matatempt na buksan o i-check ang ating mga puto before 8 minutes dahil nakaka-apekto ito sa pag-alsa ng ating mga puto. Yung second batch naman ang isasalang natin na i-steam natin for 12 to 14 minutes. Sa large molder naman, after 12 minutes ay ilalagay na natin ang ating cheese. Then, continue lang natin ito i-steam for 2 minutes. Luto na ang ating mga banana puto cheese. Let it cool for at least 5 minutes bago natin ito i-unmold. Bali 10 large molder and 18 medium-sized molder ang nagawa natin sa recipe na to. Kung napapansin nyo, ay soft, fluffy, and moist ang ating mga banana puto. At smooth ang top nito or yung uppermost part niya. Kung gusto nyo na ganito ang kalalabasan ng inyong banana puto, make sure na medium heat lamang ang inyong apoy. Dahil pag in-steam nyo ito over high heat, ay puputok ang top nito. Which is okay lang din naman dahil same lang naman ang lasa nila. Pero kung ito ay pangbenta, mas appealing sa market kung same yung appearance nito sa mga nabibili natin sa Goldilocks na puto cheese na smooth ang top niya. Ngayon naman ay magko-costing na tayo. Disclaimer lang muna, ang presyo ng mga ingredients ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano kadami ang binili, brand ng item at kung saan binili. Yung costing natin ay i-base ko sa binilhan ko dito sa amin. Ito yung mga ingredients natin. 2 cups of all-purpose flour, 15 pesos, 60 pesos per kilo ang first class ng flour dito sa amin. 1 cup of brown sugar, 8 pesos. 1.5 cup of evaporated milk, 15 pesos, 25 pesos ang big can. 5 overripe na saging, actually di ko ito binili dahil sariling tanim lang namin ito. Pero ilalagay ko na lang din na 10 pesos ito dahil mas mura mabibili ang overripe na saging. 1 large egg, 7 pesos. 1/4 cup of margarine, 8 pesos. Half teaspoon of vanilla, 50 cents. 1.5 teaspoon of baking soda, 50 cents. Ilalagay ko na 50 cents lang ito dahil 36 lang ang per kilo nito. 1.5 teaspoon of baking powder, 1 peso dahil 100 per kilo nito. Half teaspoon of salt, 50 cents. Half teaspoon of white vinegar, 50 cents. Half bar of cheese, 20 pesos. Cupcake liner, 5 pesos sa 10 peraso. So, ang total ng material cost natin ay 91 pesos. Mag-a-add tayo ng overhead cost na 20 pesos para sa ating gas o pamasahe. So, ang total cost natin ay 111 pesos. Ang nagawa natin lahat ay 18 medium-size molder at 10 large-size molder. Kung large-size molder ang gagamitin nyo sa recipe na to, ang magagawa nyo dito ay 18 large-size banana puto. Kung medium-size molder naman ay 38 piraso na banana puto. Sa medium size tayo magbe-base na 38 piraso. I-divide natin ang ating total cost sa 38 banana puto. 111 divided by 38 is 3.45 cents. Yan yung price per puto natin. Kung ibebenta nyo ito ng 5 pesos each, i-multiply natin ito sa 38 peraso. Ang total nito ay nasa 190 pesos. Bawas natin ang ating material cost at ang ating overhead cost. Ang estimated na tutubuin natin ay nasa 79 pesos. Sa 2 cups na flour lang yan. 2 cups is 1/4 kilo if I'm not mistaken. So kung ang gagawin nyo ay for 1 kilo, tutubo kayo ng more or less 316 pesos. Mas maramihan na gawa ay mas makakamura kayo sa cost, mas malaki ang tutubuin. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kikita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may mga bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!